Pagkasambit pa lang ni Simon ng paghahamon, ay wala nang sinayang na sandali si Lola Chedeng. Mabilis nitong tinanggal ang nakatalukbong nitong balabal sa ulo at inihagi sa ere. Bigla ay naglaho si Lola Chedeng sa kinatatayuan nito. Sa isang iglap ay lumitaw ang bulto ni Lola Chedeng sa likuran ni Gobernador Santiago. Buo ang loob ng matanda, natapyasin ang ulo ng gobernador. Iaamba niya pa lang ang kanyang hawak na itak sa liig ng gobernador ay biglang naroon na sa kanyang harapan si Simon. Singbilis ng kidlat ang naging pagkilos nito. Walang kahirap-hirap na sinalag ni Simon gamit ang kanyang kutsilyo sa kaliwa niyang kamay. Ang itak na sana ay tatapyas sa liig ng gobernador. "Masyado kang mabagal, Lola Chedeng," seryosong tinig ni Simon habang harapang nakikipagtitigan sa matanda. Gamit ang kaliwa nitong kamay ay dinukot pa nito sa tagiliran ang isa pang kutsilyo. Akmang itatarak niya yun sa tagiliran ni Lola Chedeng nang biglang pumagitna sa kanilang dalawa ang isang matandang lalaki, si Tandang Tasyo. Tumama ang kutsilyo ni Simon sa dibdib ni Tandang Tasyo, subalit hindi iyon bumaon sa balat ng matanda. Sadyang totoo nga ang mga sabi-sabi na malakas ang ibinibigay na kabal ng mutya ng buwaya sa sino mang nagtatanga nito. Nang makita ni Simon na walang naging epekto sa matanda ang una niyang pag-atake rito, ay mabilis itong kumilos. Singbilis ng liwanag ang naging pag-ikot nito papunta sa likod ni Tandang Tasyo kung saan naroon si Lola Chedeng. Muli ay si Lola Chedeng ang puntirya niya. Subalit naging maagap na sa pagkakataong yun si Pilo. Pinaputukan nito ng pistola ang antingerong gustong puminsala sa pinakamamahal niyang nanay-nanayan. Isa pang putok pagkatapos ng isa at isa pa. Alam ni Simon na hindi ordinaryong bala ang gamit ng pangkat ni Pilo. Ang pinamumunuan nitong pulutong ng sundalo ay hindi basta-basta. Kalat sa buong lalawigan ang pagtugis ng mga ito ng mga masasamang antingero at mga aswang na bumibiktima ng mga naliligaw sa gubat. Minabuti na lamang ni Simon na dumistansya muna sa dalawang matanda. Mabilis nitong hinila ang gobernador para madala sa ligtas na lugar. Agad namang dumalo si Burnok sa kinatatayuan ni na Lola Chedeng at Tandang Tasyo. "Ayos lang ba kayo, Nanay Chedeng? Tatay Tasyo?" Pangungumpirma ni Burnok habang sinisipat ang dibdib ni Tandang Tasyo na siyang sumalo ng pag-atake ni Simon. "Huwag kang mag-alala, Burnok. Ayos lang kami. Malakas ang kalasag nitong matandang to. Hindi basta-basta tatagos ang ordinaryong pag-atake ni Simon sa kanya kung hindi sasamahan ng enerhiya na pangbasag ng kabal." Paliwanag ni Lola Chedeng sa anak-anakan. "Chedeng, totoo bang si Simon ang pinakamalakas na antingero sa kasalukuyang panahong ito?" Tanong ni Tandang Tasyo pagkatapos ng naging pagtawa nito. "Oo, Tasyo, tama ka. Si Simon ang pinakamalakas na antingero sa umiiral na panahong ito," sagot ni Lola Chedeng. "Eh bakit ganun? Ang hina!" Pagtataka ni Tandang Tasyo. "Tuso si Simon, Tasyo. Ikinukubli niya ang lakas niya. At ang isa sa dahilan kung bakit siya ang hinirang na pinakamalakas na antingero sa panahong ito ay ang angkin niyang bilis. Alam mo naman siguro, di ba? Walang silbi ang napakalakas na pag-atake sa isang kalabang hindi mo kayang tamaan." Paliwanag ni Lola Chedeng. "Sa bagay,
Kung ganoon ay hindi pala siya dapat maliitin. Sambit ni Tandang Tasyo. Burnok, wag mo kaming alalahanin. Kaya kong protektahan si Chedeng sa mga magiging pag-atake ni Simon. Mas maigi kung haharapin ninyo ni Pilo ang kambal na antingero na si Gaspar at Oscar. Nararamdaman kong malakas ang opensa at depensa ng mga yon na ibinibigay sa kanila ng tanga nilang mutya ng pagong at pawikan. Dugtong pa ni Tandang Tasyo, kasabay ng pagbibigay panuto kay Burnok. Agad namang tumalima si Burnok at madaling tinungo ang kinatatayuan ni Pilo. Inihatid nito ang naging panuto ni Tandang Tasyo. Nagbigay na rin ng kanya-kanyang kautusan ng dalawa sa mga pulutong na pinamumunuan ng mga ito. Mga kapatid, kayo na ang bahala sa 5 tagaligpit. Mga antingero din ng ngayon. Gamitin nyo ang puno at sukal ng lugar para magapi sila. Pagbibigay panuto ni Burnok sa mga mangangaso. Mga kasama, kayo ang bahala sa mga tauhan ni Gobernador. Lagpas sa 50 ang bilang nila. Pero mas marami na tayong laban ang naranasan at naipanalo. Talunin nyo sila gamit ang taktika. Pagbibigay rin ni Pilo ng panuto sa pulutong ng mga sundalong kanyang hinahawakan. Agad namang tumalima ang dalawang grupo sa kani-kanilang mga pinuno. Tasyo, katulad ng nasa plano, gawin na natin. Sambit ni Lola Chedeng. Agad na tumakbo ang dalawang matanda at lumusong sa tubig ng payapang ilog na hanggang bewang lamang ang lalim. Narating ng dalawa ang gitna ng ilog at nanatili roon na tanging kalahati lang ng katawan ng nakabunyag. Hindi pa man nagtatagal ang dalawa sa gitna ng ilog ay heto na naman si Simon at papasugod sa kanilang dalawa. Sa sobrang bilis ng pagtakbo ni Simon ay halos hindi na lumulusong ang mga paa nito sa tubig. Tila tumatakbo na ito sa ibabaw ng tubig ng ilog. Muli ay si Lola Chedeng ang puntirya nito. 2 metro na lang ang distansya ni Simon sa dalawang matanda. Muli ay iniharang ni Tandang Tasyo ang kanyang sarili para protektahan si Lola Chedeng. Pero sa pagkakataong yun ay hindi itinuloy ni Simon ang pag-atake sa nakaharang na si Tandang Tasyo. Sa sobrang bilis ni Simon ay bigla na lang itong naglaho sa harapan ni Tandang Tasyo. Sa isang kisap mata ay nasa likod na ito ni Lola Chedeng. Akmang sasaksakin na ni Simon si Lola Chedeng nang biglang maramdaman ito ang 2 kamay na nakahawak sa leeg niya na nagmumula sa kanyang likuran. Kitang-kita niya rin ang pagpapalit anyo ng nakaharang na si Tandang Tasyo kanina. Mula sa pagiging bulto ng tao ay naging tubig yun na bumagsak at humalo sa ilog. Mas sumigpit ang pagkakakapit ng mga kamay sa kanyang leeg na parang hinihila siya pababa sa tubig ng ilog. Itinuon niya ang kanyang enerhiya sa kanang kamay na humahawak sa isa niyang kutsilyo at isinaksak sa bisig ng kamay na sumasakal sa kanya. Lumuwag ang pagkakasakal sa kanyang leeg. Ang sinaksak niyang bisig ay naging tubig na bumasa sa kanyang kamay. Nang lingunin niya ang nagmamay-ari ng kaninang kamay na sumakal sa kanya, ay kitang-kita niya ang bulto ni Tandang Tasyo. Unti-unti na namang nagiging tubig ang anyo noon na bumabagsak at humahalo sa ilog. Nang ibalik niya ang tingin kay Lola Chedeng, ay naroon na naman si Tandang Tasyo, nakatayo sa tabi ni Lola Chedeng, nakahandang pigilan ng kanyang bawat magiging pag-atake. Paulit-ulit ang ginawang pag-atake ni Simon kay Lola Chedeng, ngunit paulit-ulit lang ding nahaharangan iyon ni Tandang Tasyo. At sa tuwing mabilis siyang lilipat ng posisyon at pwesto, ay naroon kaagad sa kanyang likuran si Tandang Tasyo na biglang kakapit sa kanyang leeg, braso, bisig o hita.
Mabuti na lamang talaga at nagtataglay siya ng walang kapantay na bilis, kung kaya't mabilis siyang nakakaalpas kapag nararamdaman niya na ang pagkapit sa kanya ni Tandang Tasyo. Nang makita naman ng kambal na si Oscar at Gaspar na hindi na nagiging epektibo ang bawat pag-atake ni Simon sa dalawang matanda, ay mabilis na tumakbo ang mga yon papalapit sa payapang ilog. Subalit habang tumatakbo sila, ay biglang sumulpot sa tabi ni Gaspar si Burnok. Sinabayan ng kanilang pagtakbo. Kinapitan ni Burnok ang buhok ni Gaspar at buong lakas na inginudgod sa lupa. Patuloy sa pagtakbo si Oscar patungo sa ilog. Subalit bago pa man siya makalapit sa payapang ilog, ay humarang na sa kanyang harapan si Pilo. Patakbong sinalubong ni Pilo si Oscar, at nang magkalapit na sila, ay idinikit ni Pilo ang hawak na pistola sa tiyan ni Oscar at pinaputok yun. Paatras na tumalsik si Oscar bago matumba sa lupa. Nang muling tumindig ang kambal na antingero, ay mababakas ang pagkangisi sa mukha ng mga ito. Dalawa laban sa dalawang labanan? Isa lang ang ibig sabihin yan. Gusto nyo nang pumanaw? Sambit ng kambal habang nagtatawanan.